Amang Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat, na sa isang salita, nilalang ang mundo at patuloy na nangungusap sa sangkatauhan. Taos-puso ang aming pasasalamat, kaming mga naglilingkod sa bayan bilang online media broadcasters, mga mobile journalists at 10 ng aming mga kapatid sa pamamahayag. Pinupuri ka namin sa ipinagkaloob na malikhaing talino, kaalamang teknikal at kakayahang panaigin po ang katotohanan. Magtaglay po sana kami ng karunungan, matibay na integridad, malawak na pananaw at makatarungang mga desisyon sa aming mga tungkulin. Naway magsilbi po kaming tinig ng mga mahihina at hamon sa mga makapangyarihan, tagapaghatid ng kaalaman at kaliwanagan sa mga nagugulumihanan. Tulungan niyo po kami na magampanan ang aming mga propesyon sa pinakamataas na antas, lalo't higit sa panahon ng kasalatan, kakulangan ng oras at matinding kompetisyon. Patatagin niyo po kami laban sa mga tukso na sumang-ayon sa kung ano ang nakararami, maghaka-haka, makisama sa mali at ang magmadali. Tulungan niyo po kami, ang mga manonood, mga mambabasa at mga taga-suporta na magampanan ng aming mga papel ng may talino at pangunawa ng ang katotohanan at kagandahan po ang manaig sa online media. Iniaalay po namin ang panalangin ito sa ngalan ni Jesus na tagapaghatid ng magandang balita, naghayag ng kanyang katotohanan at nag-alay ng kanyang sarili sa sanlibutan. Amen. Narito ang mga isyong dapat abangan sa Kamaong Asero. Mga bihag na sundalo at kafgo palalayain sa Pasko. Yan ang pangako ni Jaume Sison. AFP tatanggalin ang mga opisyal na nalusutan sa paglusob ng mga NPA sa Caraga. DND Secretary ibinida ang 35 billion pesos na Armed Forces of the Philippines Modernization. Ateneo, iniimbestigahan na ang bullying incident na nag-viral na. Mga magulang ng bully student sa viral video pananagutin ng PNP. OTR at MMDA itinalaga na para sa Carmageddon. High risk sa landslide at flash flood ang Vismin ayon sa Pag-asa. Banat ni Duterte kay Rojas, hindi daw makakaapekto sa kanyang kandidatura. At magbibitiw sa pwesto ang Defense Secretary ng Amerika. Samantala, 7.4 magnitude na lindol tumama sa Russia. Live from the studios of Leader News Philippines, Errol Dakame of Kamaong Asero starts now! Ano ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Magandang tanghali mga kaibigan natin sa buong Pilipinas at sa buong mundo. Muli sumasa niyo po ang palatuntunang Kamaong Asero ng at ng Pinoy Extreme Channel. Ako na po ito si Errol Dakame. Welcome po sa ating pang-biyernes na edisyon ng Kamaong Asero. Ang multi-awarded program sa broadcast,
na nag-iisa lang pong may nag-iisang layon, kundi walang iba ang paglingkuran ang sambayanang Pilipino. Kasama po natin ang buong pwersa ng Leader News Philippines at ang Pinoy Extreme Channel. Sa studio, pinapalipad po ang ating palatuntunan ni Engineer Oliver Licop at ni Clarence Sandaya. Samantalang ating mga masipag na reporters ay patuloy na nakabantay sa kanilang mga sandwich upang tayo po ay mabalitaan ng mga nangyayari sa kanilang mga lugar na binabantayan. O bueno, ang ating telepono po ay 0927-494-2175 at 09497365,000. Jesus load pa rin ang nakataya sa may pinaka-matalino, malaman at magandang sagot sa ating survey question. Ano ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon at kalat na kalat sa social media? Si Errol Dacame, ang Kamaong Asero. Alright, sige. Antabayanan by the way sa ating palatuntunan at sa segment na mano-mano. Kakausapin po natin ang diretsahan si dating Baguio City Congressman Nick Aliping Jr. Standby po kayo. Samantala, unahin muna natin ang mga balita. Unahin muna natin ang balita na napakahalagang malaman especially ng mga motorista. By this time, ang trapiko sa Metro Manila ay patindi ng patindi. At ang administrasyon po ay halos 3 taon na. Ang taong bayan naman po ay naghihintay na makakita ng pagbabago sa trapiko but apparently, ang trapiko sa Metro Manila ay hindi na po tinatawag na simpleng trapiko kundi Carmageddon na. When we say Carmageddon, ito po ay dilubyo ng trapiko sa lansangan. At yan po ay nagaganap sa Metro Manila araw-araw pero pagsapit po ng Kapaskuhan ay lalo pong nagiging terrible ang problema sa trapiko. Alamin natin ang mga patakaran dyan at mga aksyon pa rin na pwedeng gawin ng gobyerno sa report ni Mike Francisco. Yes, Mike! Go ahead! Anunsyo ng MMDA ang increase ng fine sa illegal parking. 1,000 sa attended, 2,000 sa unattended, 1,000 sa obstruction, yellow lane violation, both public and private, 1,000 pesos. Yung increase natin ng fines, no? Nag-grant na, na-publish na, so approved na lahat. Illegal parking natin, 1,000 sa attended, 2,000 sa unattended, then another 1,000 sa obstruction. Yung yellow lane po, private and public, increase na rin sa 1,000. From ang yellow lane natin, 500 ang private na, 300 ang PUV. So 1,000 na sila pareho. So all these fines, no, will be enforced on January 7. So by January 7, we will strictly enforce yung fines. So kung ang huli nyo, January 6 and below, doon tayo sa dating fine. Pero by the time ng January 7, ng 5 a.m., no? 6 a.m., mataas na po ang fines natin. And then lahat yan, diretso na sa LTO. Yung mga walang plate numbers, automatic ito-flow natin yan. I-count natin. Motorsiklo, tricycle, yung asirang sasakyan na nasa kalsada na, yung nilulumog na dyan, tinutubuhan na ng mga ano, no? Ano yan? Automatic yan, impound natin yan. Samantala, inihayag din ng MMDA ang bilang ng non-contact violator sa lansangan, lalo na ang bilang ng mga gumagamit ng cellphone sa kalsada at ang lumalabag dito ay hindi na marirenew ang sasakyan hanggat walang clearance mula sa MMDA. In 2018, nung kinampaign namin ni Chairman to ng contact apprehension, 539,022 ang huli natin hanggang November lang, wala tayong December. So, ganito kadami yung mga violators natin. Ano? Ang top violation natin is yellow lane, nasa 289,000.
Next, ito yung sinasabi namin na akala nyo hindi inuhuli. No? Yung loading and unloading prohibited zone, 85,800 plus po ang huli namin yan sa lockout and comprehension. Disregarding traffic sign, 42,000, etc. Ano magalan. So, dito lang natin pinapakita na yung baka akala nyo umiito kung saan yung mga bus na yan, eh inuhuli yan ng lockout and comprehension. So, napakaganda nung nangyari sa amin last week, no, sa LTO and DOTR, na lahat ng bus na ito, hindi na nila marinig ito. Hindi nila binayaran ng fines. 2018 na January to November is 2,510. Ang mahal niyan, 5,000 yan sa first offense. 10,000 ang second offense at 15,000 ang third offense. Napakadelikado po niya. Ano nga ulit sir ang mga balikan yung anong ginawa? Texting, Kaya, ganyan? kasi nawa kami yung cellphone mo, habang nag-drive ka, kahit na stoplight ha, hindi pwede gamitin ng telepono. Basta yung nawa ka mo, tapos tumawag ka, so napakadelikado mo niya. Kasabay nito, inununsyo din nila ang pagsasaayos ng MRT-7 sa Quezon City Circle sa darating na December 27 at ang suporta ng MMDA sa DOTR at LTFRB para hulihin ang mga angkas riders. 7 na simula. Mag-start. So magiging Bakit naputol yung report ni Mike? Saglit ha, balikan natin yung report ni Mike. Saglit lang po, naputol lang. Alright, once again, ito po ang pagpapatuloy ng report ni Mike. Inanunsyo ng MMDA ang increase ng fine sa illegal parking, 1,000 sa attend. Alright, balikan natin yan mamaya mga kaibigan. Tuloy pa rin tayo sa ating palatuntunan. Ayan, pati yung sticker natin na what's going on. Alright, balikan na lang muna natin yung ating survey question mga kaibigan. Ano ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Ang may pinakamagandang komento po ay magwawagi ng 100 pesos load. 0949-736-5000 ang mga smart at talk and text Sun subscribers. At sa Globe naman po ay 0927-494-2175. Sa mga gusto pong mag-comment sa ating comment box, welcome na welcome po yan sa ating page. Alright, report muna mula sa The Netherlands. Alamin natin ang nangyari dyan sa mga Pilipino sa The Netherlands, sa The Hague. Binabantay ang lugar ni partner Bong David. Paring Bong, magandang araw dyan. Laking pasasalamat ng 7 overseas Filipino worker na biktima ng human trafficking na nagmula sa Pilipinas patungo sa bansang United Arab Emirates matapos masagip sa magkaiwalay na rescue operation na isinagawa ng ating embahada sa nasabing bansa. Ang mga biktima ay kinilalang sina Nelly Caberot mula sa may Pangasinan, Jenica Ramos mula sa Davao, Arlen Tenorio mula sa Davao, Leslie Tayag mula naman sa Mindanao, at Monita Sanchez mula sa Laguna, Melinda Noche mula naman sa Cagayan, at Leia Banaag mula sa Pangasinan. Sila ay parehong hawak ng Al Raman Manpower Office na nakabase naman sa Fujairah, UAE. Na-rescue ang mga Pinay OFW sa pagkikipagtulungan ng MCBU CIS Action Team. Matapos makatanggap ng report, ang umano'y mayroon mga kababayan natin na kasalukuyang kinukulong ng kanilang agency na ininalang biktima ng human trafficking. Sa kasabay na oras, matapos matanggap ang ulat, ay agad itong ipinagbigay alam sa chapter ng MCBO sa pamumuno naman ni President Rose de Castro na agad na kumilos para iparating ang nasabing reklamo hinggil sa di umano'y pagmamalupit o panggigipit ng nasabing ahensya sa mga OFW. Pagkatapos na makarating sa ating polo sa Dubai, ang nasabing ulat agad na isinagawa ang magkaiwalay na pagsagip sa mga biktima na naging matagumpay naman ang isinagawang operasyon. Ayon sa kwento ng ilan sa mga biktima, napag-alaman natin na 3 buwan na sila sa nasabing ahensya
at paulit-ulit na ibinibenta sa iba't ibang employer at pinagkakitaan habang nagtatrabaho ng walang kaukulang sahod. Pagkatapos manilbihan at dumating ang takdang araw ng kasunduan ng ahensya at ng employer, ibinibalik umano sila sa ahensya at ikinukulong muli hanggang sa may bibili na naman sa kanila at muling pagkakitaan. Hindi naging madali ang pag-rescue sa kanila sapagkat sa bintana sila dumaan upang makatakas sa nasabing ahensya na kung alas 2 ng madaling araw habang natutulog ang may-ari ng agency noong ika-10 ng Disyembre taong kasalukuyan. Sa ngayon, inihanda na ng ahensya ng ating gobyerno ang kanilang pagbalik sa Pilipinas. Inaalam pa rin natin sa ngayon kung magsasampa ba ng kaukulang kaso ang mga biktima sa nasabing ahensya. Para sa Kamaong Asero ng Leather News Philippines, mula rito sa labas ng bansa, ito si Bong David, Kamaong Nagbabalita. Thank you, partner Bong David live mula po sa The Hague, Netherlands. Ulitin natin yung ating survey question. Ano ba ang tamang aksyon sa bully student na nasa viral video ngayon? Mga ginigiliw natin taga-subaybay. I'm sure may mga reaction po kayo. Iba-iba ang reaction, iba-ibang level ng temperament of your reaction. Reaksyon ng magulang, reaksyon ng isang estudyante, reaksyon ng isang otoridad. Iba-iba ang reaksyon. Welcome po yan sa ating palatuntunang Kamaong Asero sa pagpapatuloy pagkalipas mo ng ilang importanteng paalala. Magbabalik si Errol Dacame sa Kamaong Asero. Bring your business over 1 million TV or online. Reach your target customers anytime, anywhere. Your brand on TV or on the web. Get more customers and grow your business. Advertise now.